Hello, isang magandang araw guys. Ngayon, meron tayong salty. Tapos kakabit natin yung RB8. Papalitan natin yung stock mags niya ng RB8. Hindi naman bago yung RB8 natin, pero ilalagay natin. Ito yung RB8 sa harap. Yan, medyo luma na siya. Dami niya ng manong B. Tapos may onting bengkong. Pero okay naman siya guys. Ito lang magpapahirap sa atin pagka wala tayong yung impact drive na gagamitin. Pagtanggal ng stock bolts sa may disc size 6 ang pagtanggal. Gumawa ako ng parang impact drive guys. Ito. Yan yung ginawa ko guys. Sa 7mm na allen. Tapos sinilisili ko siya dito guys para sumakto. Maging fit na fit siya dito sa ano. Yan, hindi siya masyadong malog. Fit na. Pinutulan ko din siya guys. Yan, para pwede natin pukpukin. Nagamit tayo ng vice grip. Yan. Ayan guys. Ganyan na magiging itsura niya pag pupukpukin natin. Para tayong umaano ng impact drive. Pupukpukin lang natin siya. Yun nga. So na guys yung disc. Ililipat natin sa RB8 natin sa may front tire. Ito. Ito siya. Ayan, tanggalin mo to. Ayan yung RB8 natin sa harap. Ililipat natin yung disc. Rotor disc. Ayan o mga kaibigan, sukat. Ilalagay na natin yung RB8 sa harap. tanggalin lang natin guys yung dalawang 14mm na bolt dun sa may pipe natin.
tanggalin lang natin yan para matanggal na natin yung pipe natin na nakakabit sa swing arm. Yung dalawang 14mm nakakabit sa swing arm, tanggalin lang natin yung bolt na yun. Tapos next natin yung dalawang 12mm sa swing arm na nakakabit naman sa engine natin. Tapos yung pinaka-last natin, yung 22mm na bolt. Nut pala guys, sa axle natin, sa rear axle naman natin para ma-access to tayo dun sa tire natin, sa may mags, mahugot natin at maibalik natin. Malagay na natin yung RB8. Ayan guys, tanggalan natin yung rear tire tsaka rear tire mags. Papalalagay na natin yung RB8. Wala na rin preno na ito. Kaya pala ganun na eh. Ayan guys, ito na yung RB8 natin sa likod. Iyon no? Oh, yung ano yung nasa gitna. Ang tapong. Hey boy. Kay mga yung pinakamatanda na sila kay Mark.